We're back here with you, all of our compatriots, ating mga kababayan, mga kabansa all over the world, and of course, all over the islands of our Republic of the Philippines. Andito po si Ka Ado and si Maestra Ana. Today, ang surprise po, si Ka Ado ang unang naghahanap po ng ating Zoom invite. Katatapos lang daw niya yung Empress Key na series sa Netflix at tuwa. Pero maraming leksyon daw tungkol sa kasaysayan yung mga napapanood na mga historical novels diyan sa Facebook at saka sa YouTube at saka sa Netflix. And we were together yesterday, lunch with Mauro Samonte. Kaya din siguro medyo may energy si Ado ngayon. At hopefully we can have Mauro with us very soon. Okay, and marami po tayong nakalinyang pag-usapan at dalawang tema ang major discussion po. Unang-una, mukhang nadurog na po ang anti-Duterte, anti-China elements, ang mga elementong naninira kay Presidente Duterte at sa China itong nakaraang mga araw na nag-climax po, umabot po doon sa tuktok ng excitement yung tungkol sa debate at mga issues na yan. At nung nag-usap si Presidente Duterte at si Senator Juan Ponce Enrile, mukhang nalampasan na po lahat ng mga issue. Dahil yung naiiba po kay Senator Enrile, yung kanyang 60 taong karanasan dito sa defense ng ating bansa at involvement niya doon sa mga pakikipag-ugnay sa Estados Unidos na kanyang ibinigay ang kanyang karanasan na sa katraidoran ng Amerikano sa pagkatuso ng mga Amerikano dito sa relasyon sa bansang Pilipinas. We'll have more on that. And sa international naman po, ito pong pangalawang tema po natin na ating bibigyan ng karagdagang pansin ay yung nangyayari sa Gaza Strip ngayon. At yung posisyon ng China laban sa US doon sa United Nations Security Council. Siguro mamaya mapapag-usapan din natin in that regard yung kahalagahan ng 5 bansa na kasama po sa United Nations Security Council at kung anong kaugnayan nito doon sa mga issues na tinatalakay natin tungkol sa UN at yung in relation to itong disputes sa South China Sea at yung so-called debate. Marami pang ibang mga detalye tayo, mga balita, updates po mula doon sa COMELEC hanggang sa mga halimbawa yung pag talaga kay Spokesperson Harry Roque as the sole authorized spokesperson for the West Philippine Sea issue. Sabi ni Presidente Duterte mismo, anong kahulugan po niyan? We'll analyze that. And yung pasahan ni Cuisia, ni Del Rosario at iba pa kung sinong nagbigay o kanino sila sumunod ng utos, at inatras yung Philippine Navy ship na Alcaraz ba yung pinadala doon o Gregorio del Pilar. Del Pilar, yung barkong Navy, na sulat nga ni Ana, and of course si Cado na sulat din na mali naman talaga simula pa yung pagpapadala ng gray ship. May kahulugan kaya yun? I'll be asking our regular analyst, Maestra Ana and Cado, yung pagpapadala ng Navy ship doon sa Scarborough, may ibang kahulugan ba yun? Are we missing something here? Because mukhang alam naman siguro ng lahat at ng mga Naval and Coast Guard and Defense DFA people natin na kung gray ship ang ipadala, iba ang mensahe. Yes. Let's discuss that a little later. Yung fishing ban, nagsalita si
Locsin na yan. Mukhang ito na lang issue na kanyang pinasukan dahil sabi niya hindi susunod ang Pilipinas sa fishing ban. But we already discussed this in our discussion last week siguro, no? And so on. So marami pong mga detalye. And then of course, napakarami araw-araw ng mga constructive, positive, optimistic, and beneficial developments in Philippine-China relations tulad nitong pulong na malaki po, no, sa Xiamen Forum, yung Philippine-China Post-Pandemic Economic Cooperation na binigyan ng pagkakataon ni Ambassador Chito Santa Romana na makadalo siya, and we can discuss that. No? And then may dumating na naman na Sinovac vaccines, and isang malaking dumating na ba ito yung dalawang tunnel boring machine galing sa China? Ito po kung hindi ko malinaw kung nandito na o parating na, pero nabigyan na po nabendisyonan na ng pangalan po ng Pilipino yung dalawang tunnel boring machine, Sampaguita at Hasmin. Anong kahulugan nitong boring machine na to? Because this is a paradigm shift sa kakayahan ng bansa kung ito ay atin binili na. Kung ito ay kasama sa bilihan at sa kontrata nung paggagawa ng Kaliwa Dam na binili natin. Pero kahit na hindi nabili natin, nandito na yan, ang dami ng proyektong magagawa with the tunnel boring machines. This is really very, it means more than just the machine. Nagbubukas ng maraming posibilidad na mag-tunnel na tayo sa pagitan ng Luzon at let's say Masbate, sa pagitan ng mga isla sa Bisaya, and so on. And of course, before we start, let me look at who are the first ones. Ang una po dito sa Power Think sa YouTube, si Son Juan. S-O-N. Hindi San Juan, no? Son Juan. Okay, and then Pablo Valena is very early, but he already has a book. And then si Tasio Del Mar. Tasio Del Mar. Okay, and dito sa kabila, sino ang mga nauna? Let me see. Juliet Camaro, may libro na. Willie Tang, meron na ata, no? Obi Aranza Mendez, meron na ba? Kadyo, pakicheck ang names. And there's Manuel Perez. I believe Manuel Perez is the first time. And let's say Imelda Galve, I'm not sure kung check natin yung mga pangalan. The next name after Imelda, sino ba? We'll check later. Okay, and so we can start discussions first. Yung May 18, kahapon po na balita at meron ng post si Glenchong, si Ginong Glenchong sa Facebook many days back, no? But meron din siyang bagong post, hindi ko lang mahanap kanina tungkol dito sa balita sa COMELEC. COMELEC executives face charges. Ito po yung sinampa ni Pivot International Incorporated and PowerServe. Nagsampa ng kaso, complaint laban sa COMELEC against the chairman and members of the Poll Body Special Bids and Awards Committee and several other officials of the poll agency dahil doon sa apparently, seemingly anomalous, irregular bidding na nanalo ang Smartmatic, kahit na po ang Smartmatic po ay 147.4 million na mas mahal po kaysa doon sa sinumite ni Pivot International Incorporated and PowerServe. Joint venture po yan. No? And sabi nga ni Glenchong noong Mayo at 13, paano maniniwala sa sistema ng Smartmatic kung sa simula pa lang, number one, kahit mahal ng 147.4 million ang kanilang serbisyo, ibinigay pa rin ng COMELEC sa Smartmatic ang kontrata. Kahit natalo ang Smartmatic sa bidding, diniskwalipika ng COMELEC ang lowest bidder at ibinigay sa Smartmatic ang kontrata. At doon sa detalya po ng kaso,
ulat ng Manila Times ni Joe Canlas, ang nangyari po, nag-testing po itong dalawang grupo, yung Power International versus the Smartmatic system. Hindi daw gumana yung sa Smartmatic, pero binigyan ng pagkakataon na ayusin. Samantalang yung sa Power International Inc. and Power Serve, gumana yung kanilang sinumite na sistema. Ngunit ay may mga criticism, may mga sinabi ang COMELEC at dinisqualify na lang sila. So yun ang basehan ng kaso na sinampa nitong Pivot International and Power Serve group. So we will see, and I don't know what the implications are here, whether a case alone can stop this. But it also raises the possibility nga, Kaado and Maestra Ana, na dahil may kaso, baka sakaling ito ay makahadlang sa pagtuloy ng eleksyon. No? What do you think, Maestra Ana? Yung paghadlang sa pagtuloy ng eleksyon, medyo hindi po ako dyan. Hindi ako sigurado kung mahadlangan yan. Pero siguro dun sa possibility na dapat may mag-react kasi nga may something, may anomalies, dapat may mag-react dyan at tignan at investigate yan. Kasi yung experience po natin sa Smartmatic at saka yung Smartmatic po mismo is questionable na po, matagal na. Ang kaso, hindi ko lang maintindihan sa COMELEC, why is it na inulit-ulit nila? I mean, something is wrong in that context at saka something is wrong as well with the people in Smartmatic. Kasi alam mo na obviously, before malaking kontrobersya, may kontrobersya sa Smartmatic. Ngayon, may file ng kaso. At saka yung mga points na ni-raise dun sa kaso is very, very valid. Pero still, ang COMELEC parang bulag at pipi sa mga ganyan eh. So there is something fishy going on. Probably, they have plans for the 22 election. Pero ang hindi ko lang po kung yan ay mag-prevent para di matuloy ang election next year, early next year, which is 2022 ng May. So yun yung kailangan nating antabayanan. At saka isa pa po, talaga yung mga kababayan natin, dalawa lang yung dyan eh. It's either yung mga kababayan natin, mga kabansa, they should raise their voice. Why Smartmatic? On the other hand, they also be very vigilant kasi Smartmatic nga, mahirap na pong hindi ma-count yung boto natin at mamatik-matik yung boto natin. And yan, COMELEC, ewan ko ba? Something is fishy. Yep. And si Kaado, naalala ko na naman, siyempre na baka banggitin na naman ni Kaado that we were, the two of us were part of a triumvirate that filed the first case against Smartmatic dito sa post-2010 elections. Dahil talagang ang daming violations ng Smartmatic. Pero si Brillantes noon, ang COMELEC chairman, parang nilalampasan na lang niya lahat, pinagbibigyan na lang lahat. Hindi lang sila, but of course, pati ang mga kongresista, mga senador natin. And of course, very significant and laging naalala ni Kaado na ito ay dinala, itong kaso, mga kaso ng Smartmatic dinala sa Kongreso at sinuksin ng siyang chair ata ng Electoral Committee doon, and wala din nangyari. Anyway, Kaado, your 2 cents were dito sa issue na ito. Talagang COMELEC is really the apogee on what's wrong with the Philippine government. Yung mga pag-ayos-ayos ng mga bidding na yan, sus Mariusip naman, modus na yan. Pagka hindi nanalo yung kausap nila, either i-disqualify o di kaya yung proseso sasabihin failed process, kaya we will just resort to negotiated bidding. Anak ng pating naman, huwag na tayo maglukuhan. Kaya nga, takot na yung mga senador sa
sa LCAC, sa National Task Force. Dahil for the first time, nangyayari na, dapat mangyari. At yung mga kapalpakan ng gobyerno, talagang lumalampas na. Kulang na lang, hinera yung mga sa pader at preparen, apunten, fuego nakakainis na Ano pa, high school pa lang ako, ito na modus ako naman nasa pre-departure area na. Ganito pa rin ang modus. Tapos yung Smartmatic na yan. 2010 pa lang, Humumbono Adasa, si Herman Laurel, at yung lingkod, nag-file ng nullification of the 2010 election. Noong 2013, in-expose namin yung 60-30-10. Yung 2016, ayan, lumabas naman yan kay Leni Robredo, yung problema. Wala pang nagagawang maganda yan. Bakit pinasasali pa kasi yan Ha? Hindi naman yan Smartmatic Automatic yan. Automatic. Kung ano yung gusto. Matic. Matic. Yung kung ano yung gusto ng mga mandaraya, yung mga bayad na malaki, pera lang yan. Para yan yung yung Eagle House doon sa Empress King. Yung Eagle House. Ang leader pala, nako, Sus Mario Joseph, tigilan na ho natin, no? And, hayaan mo na mabulaho yan hanggang Supreme Court, walang madesisyonan. Pero, tuloy ang 2022. Dahil, mga kabansa, nandiyan naman ang manual. Hindi naman ho, sinura ng ng batas yung yung electoral code. Ano yan, Madam Ana? Nagdagdag lang Electoral code. sa automated systems law na pwedeng gumamit ng mga computer, mga ganyan para sa etc. Pero yung mano-mano, hindi ho inaalis yan. In fact, marami mga eleksyon, hanggang ngayon, mano-mano pa rin ang ginagawa. In other words, Kaado, kung gusto talaga ng COMELEC, isang maaasahan, malinaw, transparent na eleksyon na may kombinasyon ng manual and automated, yung hybrid, pwede nilang desisyonan at pahintulutan, di ba? Pwede hybrid, pwede 100% manual, kaya lang siyempre sa hybrid, mababawasan ng kalahati ang kita ng COMELEC ng mga dragon, mga buhaya, mga kunyango. Pero sa manual, ay baka 100% ng kanilang kita mawala. Kaya ayaw nila. That's right. Let's wrap it up with sa akin naman po, tawag nito yung Smartmatic, pagdating sa electoral system natin, talaga siya. At saka pagdating sa tinatawag mong demokrasya talaga, kasi ang demokrasya po, isa po ang sukatan ng demokrasya, is the right to vote of everyone, na yung vote mo matters. Pag sinabi mong it matters yung vote mo, ibig sabihin nakakount siya at hindi siya namamagic. Now, kung namamagic yan ng Smartmatic, then what's the point of this electoral process, which is a process of democracy? Diba? Naglulukuhan tayo dito. So, kailangan yan tignan at kailangan yan imbestigahan at kailangan palitan yan. Kasi pwede namang hybrid yan Like, ang transmission mo ng results is actually electronic-wise para mabilis, pero yung counting mo is manual para meron ka ring mga ebidensya if in any case may nagrereklamo dun sa results. Kasi, actually hindi ako, na-experience ko na kasing maging watcher sa eleksyon. Sa isang presinto ng room, ang isang presinto, nakakatapos sila ng kanilang counting ng votes, kahit gumamit pa yan ng Manila paper at saka pentel pen, before midnight. Kasi bawat presinto, iilan lang naman yung botante dyan. Ang nahihirapan ng before is to actually transfer yung mga balota at saka yung result to the center.
at then to Manila, no? Ganun yun eh, lalo na pag national. Pero kung ilalagyan mo yan ng electronic version ng transfer ng result, pero mayroon kang ebidensya kasi nakatupi lahat yung Manila paper mo, yung ballot boxes mo and all, then that's actually mas secured na pag may nagprotesta, may ebidensya ka na tangible na ito yun. Kasi itong Smartmatic, mahirap yan eh, kasi algorithm ang ginagamit dyan. I know because our business is in IT. So madaling mag-reconfigure ng mga algorithm at madali lang yan. At saka hindi mo na yan matitrace kung saan, sino at kanino kasi everything is fluid and when you talk about information technology. At saka isang mahabang diskurso ko dyan kay Dick Gordon kasi siya ang author ng Automated Systems Law. Bakit hindi niya inalis yung ladderized? Ako, pag-withdraw ko sa ATM ng pera ko, automatic nababawas na yun doon sa central system. Ha? Pag-deposit ko, automatic nandiyan na yan. In fact, sa online banking ngayon, miski sarado ang bangko, I do banking activities. And pag nag-withdraw ko o nag-transfer ako ng pera sa anak ko, automatic, on time, real time, nawawala na yung pera sa balance sa bangko ko. Ngayon, pagka yan ay binilang na sa ibaba, dire-diretso yan sa municipal, sa provincial, sa national. Nangyayari ngayon, pyesa-pyesa pa rin yung pagka-canvas. Merong precinct canvas, may municipal canvas, may provincial canvas, may national canvas. Pag pindot nyo ho dyan isa na hong record dyan sa madalit sabi, hindi nila inalis yung ladderized system kasi yun, minamasahe pa nila. Minamasahe pa nila. At isang kalokohan doon, joint session of Congress ang magdideklara ng President at Vice President. Diyos Mario Joseph, alam na bilang Alam pa ba mga ganyan-ganyan pa? Ang dami mga kutsi-kutsi. Ako. Okay. Habang dumadami ang mga kutsi-kutsi, dumadami ang mga corrupt, mga sumisimple dyan. The more players, the more human intervention, meron pang tinatawag dyan. Ano ba yun? Yung inner room ba? Ano ba yun? Yung inner room? Ano ba tawag doon? Well, anyway, we'll move on. Ako lang, alam naman po ninyo, I'm not partial to elections. Ayaw ko ng election. Gusto ko one-party rule. The problem is the president does not have one party right now that is fully ideological at programmatic, yung talagang oriented sa programa at mga goals, objectives. Still 90% ng mga players kahit doon sa circle ni Presidente Duterte, traditional politicians pa rin. Iba yung China, iba yung Vietnam. Yung kanilang kadre, yung mga leaders po nila, dumaan yan sa proseso ng training, hindi lang sa idea, sa utak, sa isip, sa puso, kundi rin sa different levels of government. So yun, diyan ang dalawang tingnan natin. Tuloy ang eleksyon nga, which is the habit already, custom of this nation. But may chance ba with President Duterte and somebody else from the military to come together? And then tayo naman from the background, we can help them with ideological and program guidance on where to go. Kasi yung guidance importante rin Yung mga madaldal tulad natin, kahit pa paano may papel. Kasi nakita natin ngayon kay Presidente Duterte na nasa poder na siya. Of course, may tiwala tayo sa kanya, pero napaikutan siya ng mga loksin and so on. Because talaga naman, kung wala kang partido, pipili ka lang sa general population, hindi nga aral, hindi nga handa, hindi nga preparado. So, yan ang tingin ko na ideal para sa atin. Sige ka, Maestra Ana.
Oo, ang problema talaga dito sa Pilipinas, politically, even if you talk about party system, wala talagang malinaw na party system ang Pilipinas. Kasi kung if you look at the members of party, mga political butterflies yan. Tsaka yung mga party din natin, minsan parang kabuti na nagsusulputan lang out of the blue just for the election. May mga iba dyan na nandyan na for the longest time. But when you talk about party system, party line, party ideology, it's really not rooted. Unlike other countries na you can see the difference between different parties. Dito wala eh. Walang ganon. Kasi walang ideological leaning yan eh. Tsaka yung mga members niyan, every election, nagbabago. Kasi political butterflies ka nga, marami, no? Mga politiko kasi trapo politics nga ang umiiral. Hindi yung tinatawag mong new politics. Kasi, like for example, right now, the leading party in terms of being the admin party is PDP. But where was PDP before? Diba? Hindi naman siya talaga yung pinakamalakas. Precisely because hindi siya yung nasa admin. Hindi yung mga members niya hindi nasa admin. But right now, it's Duterte being adopted by PDP. Hindi nga originally party ni President yan eh. He was adopted by PDP. So may ganong problema. Kailangan nating baguhin din yan, no? Yan ang tinatawag kong birthday party system. Kung sino yung namumuno, everyday party niya, may birthday party siya. Gano'n. That's reality. Yung, presidente, si Cory, meron siya partido. Nung si Ramos, lakas. Nung si Era, PNP. Si Gloria, lakas loob ba yun? Lakas kampi. And then si Ngoy, Liberal Party. At si Duterte, PDP. Ito ang PDP, hindi majority party. 65 lang sila eh. Now, ang tawag ko na birthday party, kung sinong presidente, he blows the cake. This is the birthday party system. Isa sa mga kalokohan na pinag-uusapan namin ni Dindo Donato, nagtanggulang demokrasya. Bigyan nga natin ng oras yan minsan. Kasi nag-draft yan ng isang people's draft, no, ng Constitution na lumalabas sa more than 10 years in the making. Na lumalabas pinaka-reasonable na puntahan kung tayo ay pupunta sa charter change. Yan, Dindo Donato po. Ibitay namin yan. Okay. Correction lang doon sa mga pangalan. Si Tasio Delmar pala was already a awardee of one of the books early May, first week of May, no? So nandito ang listahan. So mukhang ang next in line is Ret Carillo, one book from Ado Panglinawan. Now, nililista namin lahat ito. We don't know when we can send it, no? So pasensya na po, just give it some time, no? And then yung isang Manuel Perez, and I think Alfred Ang, I'm not sure, no? Chinecheck pa rin natin itong mga past winners ng libro natin, no, for the early birds. Okay, let's move on. We'll just have to trust President Duterte and whoever else will help him in the elections. Kung tuloy yan at kung anong kalalabasan po dyan. It is in his hands. He's the president. Okay, and ito pong next one, next issue po, I think is very good news for everybody. It clarifies a lot of things at ito ay nagre-respond, no? Sagot po ito doon sa reklamo ni Maestra Ana, ni Kaado at natin lahat, last discussions natin, yung nakaraang mga linggo, hindi lang yung nakaraang programa. Matagal na po natin nirereklamo bakit ang daming boses ang administrasyon. Sino bang mga nagsasalita dyan ng mga nakaraan? Hindi lang si Loxing, si Lorenzana, si Sobehana, sino pa? And yung task force. Yung task force West Philippine Sea. Ngayon, inutusan tumahimik na kayo. Si Harry Roque lang. Kaya naghanap po ako kanina ng isang retrato ni Teddy Boy Locsin na mahalagay po dyan sa image natin na bagay po
Kaya yan po ang mukha ni Teddy Boy Locsin kung makikita po ninyo. Parang gulat na gulat at hindi niya malaman kung ano expression ng mukha niya. Ano? Pwedeng i-enlarge si Kadyo. So anyway, so malino na po. No? Roque is the sole authorized spokesperson for West Philippine Sea. And then isama ko na yung ibang mga issues in this particular topic. Ano? Yung post ni Trixie Cruz Angles na sabi niya, mas malala pa pala itong si Quisha. No? Since neither Quisha nor Del Rosario had any authority over the Philippine Navy, paano nila nabigyan ng order umalis? Ano? And so ang tinutumbok ni Trixie, si Noynoy talaga ang nag-utos. Bakit walang banggit tungkol kay Noynoy? Ano? Ako naman sabi ko, baka si Noynoy tahimik din. Kasi lahat naman sumunod na lang sa Amerikano. Anyway, yung Politico website, sabi, malina, nanisi pa, Quisha fumes at US for doing nothing versus China after the Philippines withdrew ships from Scarborough Shoal. Kita po natin yung attitude ng mga tulad ni Quisha. Hindi siya ang mag-aaksyon at ang bayan niya ang inaasahan niya, kundi ang Amerikano. Sa bagay, Amerikano sa tingin ko yan. Although kaibigan ni Kaado yan. No? So, anyway, part of this kaboodle of issues, yung sumingit si DFA, si Locsin, na pagprotestahan daw nila yung fishing ban sa West Philippine Sea ng China. Well, we already discussed that. So, actually, that's what I mean. Dito lang sa tatlo natin, makakapagbigay na tayo ng mga tamang apiso sa gobyerno. Dahil sinabi na natin in our last discussions, May 6 pa, and then yung petsa nung kinote natin ay May 6, 2019 pa, na ang Vietnam at Pilipinas hindi naman ini-strictohan ng China dyan sa fishing ban niya. So, ayan, ito po yung sa ASEAN Post nga, May 6, Manila tells fishermen to ignore Beijing's ban. Sabi naman natin sa Voice of America, na ni-report natin, China would go easier on boats from the Philippines, Taiwan, and Vietnam because it wants to build relations. So inulat na po natin yan. So let's go back to the first one. Duterte, Roque is sole authorized spokesperson for West Philippine Sea. Mukhang gusto mauna na si Kado. Kanina pa pumapasok. Kado. Ang aming pinagbibintangan dyan ni Ambassador Rigoberto Tiglao ay si Harry Thomas. At nung may mga naririnig ako tungkol dito sa kaibigan ko si Joey Quisha, ang advice na binigay ko sa kanya through his wife was si Vicky, mas tumahimik ka na lang. Total history na yan sino pa mga nandyan? Tumahimik ka. Kaso, hindi ko maintindihan kung nautusan siya ng Kano, nautusan siya ni Albert de Rosario, nautusan siya ni Manny Pangilinan, o kung sino. Biglang lumabas si Joey Quisha, nagbigay pa ng mga detalya na he was really in the thick of it. But what is coming out now was there was no real negotiation. There was a discussion between a former ambassador to the Philippines na babae and Kurt Campbell. But Kurt Campbell did not come up with any definitive stand. In fact, Kurt Campbell was of the, na wala nangyari. So, alam mo, kung may miscommunication sila or something, bahala na lang sila ron. But they're very clear dyan, sila yung mga isang damakbak na na mga bobo. Ito, ngayon dito sa Locsin, Roque. Harry Roque ay isang profesor at direktor ng Institute of International Legal Studies Center, the University of the Philippines, before he was appointed spokesperson for Duterte.
siya ay admitted to practice before the United Nations War Crimes Tribunal for Rwanda, sa isang foreign country, ha? As well as for the International Criminal Court. Although now, umalis na ang Pilipinas sa International Criminal Court. Marami sa mga na-involved siya sa prosecution ng planning and carry out of the Maguindanao massacre. The single worst massacre of journalists in our history. Yung involved yung ampatuan. He earned a Master of Law from the London School of Economics, Bachelor of Law, College of Law, University of the Philippines, Bachelor of Arts in Economics and Political Science, yung kanyang undergrad study on Political Science, University of Michigan. Ang batas kasi ni Harry Roque comes from his political science background. Political science gives you a broader perspective because law is just a component of political science. Kaya ito si Harry Roque is one of our top experts in international law. Kumpara mo, itong si Locsin, lawyer din ito, pero dun sa Congress ka, disappointed nga kami ni Mentong Laurel. Kasi siya ang co-chairman ng Oversight Committee on Electoral Affairs. Hindi ko pa alam noon na ang man behind Smartmatic na who would appear later, in fact, December, ano nga ba yan? Yung last election, December 2015 lang lumabas na ang chairman pala ng Smartmatic na bago ay si Lord Mark Malloch Brown. A quick ang tawag sa kanya, rewind to 1985, si Mark Malloch Brown po ang handler ng public relations ni Cory Aquino. My God! And who handpicked Lord Mark Malloch Brown, mga kabansa? It was Teddy Boy Locsin, the ghostwriter for Cory Aquino. Ito ghostwriting niya kay Cory Aquino, question lang namin mga 3-4 na linya, wala na ho yan sa Washington DC at pinagbumumura kami ni Ambassador Emmanuel Pelaez in the corridor of Madison Hotel where the presidential delegation was booked. Alam niyo yung ginawa ko dyan? Pinabit-bit ko yan sa para tumahimik lang kasi nagsisisikaw. At sama talaga ng ugali. So pinabit-bit ko sa Secret Service at pinasok siya forcibly sa kanyang kwarto at ginuwardyahan ng Secret Service yung kwarto niya para hindi rin siya makapagbungangan doon sa labas. Okay, Kado. Thank you. Sige, thank you for that flashback to history. Madam Ana, please, your reflections on this. Yes, una dun sa kay Spokes Harry Roque. Late na nga kasi dapat matagal na nilang ginawa na ang sole person to speak on this should be Harry Roque. For the reasons na binigay kanina ni Kado. Kasi he really is the person who can actually explain this in a broader sense and in a very diplomatic way. Kasi mas diplomatic siya pong magsalita kaysa kay Secretary Locsin. Pangalawa, when you talk about international law, siya ay isa sa mga authorities not only here in this country but even internationally. That's really the truth. Even when I was in UP studying my MA and even my undergrad, alam ko na yon. Kaya nga, I was a bit not okay before at medyo nagtataka ako, why is it that the administration of President Duterte is not actually putting his foot down to say na stop it? Kasi ang daming voices
nakakagulo siya, nalilito yung tao, even the international community, from my friends from the international community, because I work internationally too, no, with different people, nalilito sila, sino nga ba daw ang pakikinggan dahil sa dami ng sinasabi at magkakasalungat pa. Yung isa medyo nagwawala at kung ano-ano mga dirty words ang ginagamit, yung isa very kalmado naman, ini-explain naman na mabuti ang posisyon ng Pilipinas. Ang task force, may iba namang sinasabi. Before, si Secretary Lorenzana. So, but Secretary Lorenzana, in fairness to him, he really kept quiet after President Duterte made his yun ang maganda kay Secretary Lorenzana, nakakaintindi. Pero Secretary Lorenzana was not, and even until now, andito na naman. There's even this, protest on the fishing ban ng China. One thing that you have to remember, ang fishing ban ng China, dalawa yan eh. Within China, and ng 1999 na-extend yan sa South China Sea. Not the whole of South China Sea actually, no? There are parts of South China Sea na quote-unquote being claimed by China. Yun ang extension ng fishing ban, which ang implementation is 1999 pa. So every year, may fishing ban talaga sila since 1999 dun sa South China Sea area. They claim. Do you mean from 1999 until now, nagpo-protest tayo, nagpapala tayo ng protest? I did not see that before. But right now, parang ginagawa na naman siyang issue. Parang, this is again another issue na ginagatungan at ginagawang issue like what happened in March. So sana dapat, we have to be very careful na kasi ang mangyayari dito sa fishing ban na to, baka maging tulad ito ng issue dun sa mga fishing vessels daw na nasa South China Sea na pinalaki. Spin. Baka ito gawin din. But we have to take note, 1999 pa yan eh. So, ibig mong sabihin, from 1999, every year tayo nagpa-file ng protest? I don't think so, no? That's really crazy because China is not saying the whole of South China Sea. Yung kanilang kiniklaim, and even within the claim, hinahayaan nila yung iba dyan na mag-fish. Kasi sa kanila lang naman ang ban. At the same time, they understand as well. Hindi naman yan hindi nakakaintindi. Naiintindihan din nila na contested waters ang South China Sea. And there are other claimants like Vietnam, and you have also the Philippines, and you have Malaysia in there, and Brunei, or actually fishing in areas that they are claiming as well. So hindi naman niya understood yan eh. So parang yung protest, parang hindi ko na yan, parang nagiging na yan eh, parang diploma mill ba? Parang tuloy. Pero Ana, part of the confusion here is yung insertion sa speech ni Presidente Duterte Yes. sa General Assembly where he said, and I quote, the award, meaning the PCA award, is now part of international law, beyond compromise, and beyond the reach of passing governments to dilute, diminish, or abandon. We firmly reject attempts to undermine it. You know, ewan ko kung conscious si President, no? O baka may nainom siyang gamot, hindi na niya maalala ito. Pero sinabi niya ito before the UN General Assembly. And this is causing all this dissonance. Kaya ang daming voices. The President himself was the source of the dissonance. Kung ito ay hindi niya alam o wala siyang permiso na itong portion na ito, which he is now contradicting with his action, which he is now correcting with his latest action. Dapat paimbestigahan niya ito dahil ang suspetsa ko, isiningit ito ni Teddy Boy Locsin sa kanyang speech at hindi na siya conscious ng mga ramifications and complications that it will from last year create. Pero mo headline ng headline nitong May 7, 2021, ginagamit ito ng mga kalaban ng Presidente laban sa kanya, and yet ito galing sa sarili niyang bibig. Ito headline na Inquirer. Duterte's UN speech affirming Philippine PH arbitral win stand.
test DFA. Inuulit pa ni Locsin. So they are the enemies of the president and Teddy Boy Locsin are in collusion. Huh? Teddy Twitter Boy Locsin must be fired. Kado, Kailangan simbahin. I would agree to that. Kasi, Mentong, yung interview din sa, yung interview din niya doon last Saturday with the Indian reporter. Just to share with our kabansa. Ano ba ang sinabi? Kasi I read it, no? And I was really a bit taken aback na he was interviewed last Saturday, I think, and it was published in one of the magazine. I think it's Cider Bloomberg. Ay, isa-share ko sa Facebook ko para everyone would see it. In-interview siya ng isang Indian reporter. Ang sabi niya sa Indian reporter, yung I quote, no, yung word na swarm, S-W-A-R-M. We are buying arms daw from other countries, like for example, missile and all those arms, no, military arms, because we would like to swarm China because China is swarming us. Sabi ko, why do you have to say that? In the very first place, those are unnecessary words that again will be picked up by international media and even by China in a different way. Kasi ibig mo sabihin, you're so having that bravado na, China, look at us, we're buying military arms from other countries because we will swarm you. No? Okay. I mean, that is something na sometimes hindi siguro, ewan ko kung saan siya nanggagaling. Well, very provocative yun. Hello, ang bakuna pa nga lang, di ba? We tried to find a way to buy bakuna. Marami nagugutom sa atin. Una, my God, di ba? Parang parang nagyayabang ka sa mundo na ang reality natin sa loob ng country is not the same. No? Yun yung nainis ako doon. Actually, yung article na yun. I mean, sa interview na yun, nainis ako sa kanya. If I may give my 2 cents worth, number one, mabuti hindi daw na ni Presidente, isa na lang ang magsasalita tungkol sa West Philippine Sea, pero nakikita natin, sumisingit-singit pa si Locsin, interviews here and on, but this is also another reflection ng walang pagkawalan ng disiplina ng kabinete at ng political players sa loob ng so-called circle and party ni Presidente. So, yan ang meron sa Chinese system and sa Vietnamese, kahit na sa Singapore, sa Malaysia medyo loose din sila, magulo din sila, maraming ganyan, maraming away din. Pero yung mga progresibong bansa, Singapore in particular, it has a semblance of democracy, pero kita mo may disiplina ang ruling party, People's Action Party. In other words, seryoso yung partito nila. Wala pa po tayo niyan, wala pa rin si Presidente niyan. First point. Second point, I think Kaado is absolutely correct. Siningitan siya ni Locsin doon sa UN speech niya na sa actually tahimik lang lahat pero pinagtatawanan yung speech na yan. Pinagtatawanan ng international community yan, pinagtatawanan ng international diplomats po yan. Dahil walang katotohanan na it's part of international law. Everybody sees that. But the President is a good follower of his cabinet. Kung pinagkatiwalaan niya si Locsin, sige, basahin niya yung sinabi ni Locsin. Assuming that it is done in good faith. Pero kita naman natin yung buwelta ng problemang yan. And I think the third point about China's fishing ban, China is like the Philippines, like every other country. Its decision makers are like Filipinos and other responsible leaders of other countries, that you try to do the best thing for yourself and for the international, for the community of nations. Kasi, in fact, we should praise China. In fact, if I were DFA Secretary, sasabihin ko, we appreciate the decision of China to impose a fishing ban, which we cannot follow because our fishermen are poor or whatever reason we give. But it must be appreciated na merong fishing ban ng China. In other words, may konsyensya sila na hindi nila uubusin ng isda. Not only for the community of nations, but also for China itself. Yes. Now, sinasabi naman ng China, hindi naman kami stricto sa ibang bansa, ayaw naman namin ng away. Kaya sige, mag-violate kayo kahit na may utos kami dyan. So, reasonable ang China. Yun ang point na gusto kong i-convey. Na
Ito naman si Locsin, nagmamatigas, nagmamatapang, we will defy the ban. Ano? Puro yung, then we will swarm China. Ano ang reaksyon ng mundo? Nagtatahimik lang ang mundo kasi diplomatiko ang mundo, tactful ang mundo. Ano? Hindi tanga tulad ni Locsin. Ano? Naakala yung kanyang paghahambog at saka maraming ibang Pilipino sa Facebook, paghahambog kala nila. Mentong, hindi tanga yung Locsin. He is deliberately doing this. Huh? This is in fact criminal on his part. Huwag mo bigyan ng, ano yan, mag-away tayo. Huwag mo bigyan ng benefit of the doubt yan si Locsin. That guy is a criminal, he's a political criminal. That's right, agreed. Okay. Mga ganito sa speech ng presidente, dapat matanggal sa pwesto yan. So sabihin natin si Presidente Duterte sinampal na talaga si Locsin. Ano dito sa pag-appoint. Sampal na yan kay Locsin di ba? Kung ako si Locsin nga sa kahihiyan, kung meron siya, mag-resign na siya. Walang kahihiyan. Anyway, we have to move on. There are other topics that we should tackle, no? Basahin ko lang yung reaction ni Alfred Ang. Sabi niya, mabuhay, a million thanks to you, Mentong, Kaado, and Sister Anna for exposing and expounding legally and morally on the China issues. Your toil will not go in vain. Yung ating pagmamalasakit. Thank you very much po. Ano? Thank you po. Thank you. And let me move on. Positibo naman na mga bagay, positibong liderato ng bayan natin, Ginoong Chito Santo Romana, kasama ang ating kanyang mga staff sa Philippine Embassy in Beijing, ay kasama po sa Xiamen Forum on the Philippine-China Post-Pandemic Economic Cooperation with the full participation of the Philippine Economic Team in China, the China-based representatives, yung mga representatives ng DTI, Department of Agriculture and Department of Tourism, and the Philippine Consulate General in Xiamen nung nakaraang ikalabing-apat ng Mayo. Now, ito po tahimik, hindi naman inuulat sa malalaking pahayangan. Dapat front page news ito, di ba? Ito kasi ang pang-asa natin sa pagbabalik po sa trabaho ng 4.5 milyon nawalan ng trabaho dito sa Pilipinas dahil dito sa pandemic at makadagdag pa ng maraming trabaho. Ano? But even the Philippine News Agency is not wise enough to make this their headline, di ba? Dapat yan itong mga ganito to boost the morale of our people, our nation, and to give it, put it in the right direction. Kaysa yung mga away, debate, and so on. Ito positibo po doon, no? I think the next items are also relevant, so ika-cluster ko na. O ito rin, galing kay Chito Santo Romana sa kanyang Facebook post with Winston Dean Almeida and Dada Katrina, no? Another shipment of 500,000 doses of Sinovac vaccines is scheduled to arrive on May 20. Bukas po, darating naman po, no? So this is probably going to bring the Sinovac arrivals to more than 2 million, 3 million na, no? I cannot follow na nga sa dami po ng dumarating, ano? So ayan po. And then ito, we have a video. It's now 6:54, so maybe at around 7 o'clock we'll show the video, mga 5 minutes po, no? Hindi ko lang malaman kung dumating na o dahil wala po sa balita. Ito po ay post ng Chinese Embassy tungkol sa 2 tunnel boring machines, ano? Ito nabisita ko. Ayaw ko kung si Kado kasama doon sa delegation natin na bumisita dito sa tunnel boring machine plant or factory. Ito pong tunnel boring machine. Hindi ka kasama doon. Next trip dapat matingnan natin ito, no? Ito po the rock tunnel boring machine, sabi ni Ambassador Huang, independently developed by China, passed the acceptance test ng Pilipinas siguro, no? And then the Chinese technical authority siguro, no? Tuesday, itong nakarang test, kahapon lang po, no? And will participate in the construction of the diversion tunnel for the Kaliwa Dam project in the Philippines. This machine has an installed power of 3,800 kilowatts. Madam Ana, alam mo ba kung ilang horsepower ang 1 kilowatt?
Hindi Sa po. ano, Kailangan, I think 1 kilowatt is 1 horsepower. Ano? oh, Okay. And a total length of 300, but there are engineers out there that, please correct me if I'm wrong. No? Ang haba po nitong makina na to is 372 meters, almost half a kilometer. And a total weight of 1,000 tons or 1 million kilos. No? It is a veritable steel pangolin. Anong pangolin? Ito po yung parang hayop na nagtatunnel. Okay. Ayun, let me see. Kilowatt is... Mentong, Yeah. 3/4 ng 1 horsepower ang kilowatt, 75%. 3/4, almost 1 horsepower. Okay, so I'm corrected. Almost. Thank you. 3/4 sa horsepower. No? So halos sa 3,000, higit sa 3,000 kabayo ang lakas po nitong makinang ito. Ano? Now, what is the this will help bring the water from Kaliwa Dam, 800 million liters per day, dagdag. For Metro Manila, Quezon, and Rizal Province. Mga 18 milyong katao po ang mga magkukonsumo po nitong karagdagang tubig na to. So, but if the machines are already here, when they arrive, after the projects dyan sa Kaliwa Dam, Rizal, Quezon, and Metro Manila, anong gagawin yan? Gagawa na naman tayo ng ibang mga tunnels sa ibang parte ng Pilipinas. In other words, marami na po tayong mga mabubutasang mga bundok para madaanan ng mga highways natin, interconnections, and so on. So this is a big leap sa technology. So yan, i-cluster po natin yung mga issues na yan. I have another image of the tunnel and then the video. It's now 6:58, almost 7. We'll start the video after your comments, Madam Ana, and then si Kado. Madam Ana. Oo. Itong mga positive news na ito, product po ito ng tinatawag nating good relations with China. Good bilateral relation with China and our friendship with China. Kasi syempre, ito yung fruits na dapat po ipagpatuloy nga po natin ang magandang nasimulan ni President Duterte na magandang relasyon na hindi naman natin sinisit aside yung tinatawag mong differences or conflict of interest na actually isa lang area, ang conflict of interest, in South China sila. Na hindi lang naman ang China po ang ka-conflict of interest natin. You have other countries na ka-conflict of interest din natin. Aside from that, the rest is magandang relasyon na, economic, trade, ito na nga, infrastructure. So yun yung sinasabi din ni Senate President Enrile na ito yung itutukan mo kasi what is important in the country right now really, honestly, is economic development. And these machines like yung Kaliwadam, actually Kaliwadam is very important. Bakit kailangan ang Kaliwadam? Kasi there's a prediction na yung sources of water natin right now dito sa Metro Manila and even greater NCR, in a matter of time, magkakaroon tayo ng problema sa mauubos yan, source of water. So as early as now, because Duterte is already looking at the future, even if hindi na siya yung presidente, he already perceived na by certain number of years, magkakaproblema tayo sa tubig. So we need to prepare for a new source. Kaya itong Kaliwa Dam, pumasok yan sa eksena, which is actually being funded by ODA of China and also with this engineering, the technology and all. Because ang projection yan, it will resolve a huge problem when you talk about water shortage in the near future. Which is, dapat, yun ang mga pinapalabas at binibigyan natin ng atensyon, At saka news item dapat ang mga yan kasi ito yung talagang totoong magpapaunlad sa bansa natin at magbibigay sa atin ng ginhawa. Hindi yung mga binobloated na in-spin off na mga away na hindi lang naman away ng Pilipinas or conflict of interest ng Pilipinas or kundi ilang bansa yan, Hindi lang yung China dyan, nandiyan yung ibang bansa. So, ito yung fruits po. Yun ito yung tinatawag kong fruits of bilateral mutual understanding at relasyon natin with China without not necessarily neglecting the differences that we have with them.
Yun yung importante doon. Okay. Well, Kaado, Opo. parang nag-raise ka ng hands mo kanina. Hindi, nais ko yung ilaw dahil nasisilaw ako. Ang akin lang dito, no, I think ang benefit ng bowler na yan, si Hasmin at si Sampaguita, alam mo, yung mga bundok, yung mga release, makakapasok na sa bundok. Marami na tayong magagawa dyan. Hindi yung slopes lang ang dadaanan natin, mga ganun. Ang akin lang, lalo na may dam na tayong pinag-uusapan uli, pag nag-release na naman ng tubig yan, magkakaproblema na naman tayo dito sa Central Plains sa Luzon at saka sa Metro Manila. Dapat pag-aralan din siguro na magkaroon tayo ng isang secondary impounding system sa Candaba Swamp, no? Para hindi mabilis ang takbo ng pag-release ng mga tubig galing sa bundok padaloy dito sa palabas sa Manila Bay dahil grabe na po ang baha, no? Marami kaming project sa Simon, Pampanga na kinancel namin dahil nung Ulysses na magapo ang Pampanga River dahil sa yung pag-release ng mga tubig at hindi viable dahil hindi na predictable kung ano ang behavior ng tubig dahil ultimo sa Simon ay binahanahok ng talaga naman lampos tao. Ang taas na ho ng tambak namin nasa 15 feet na po binaha pa rin. So, ang akin lang, no, nasabi ko nito sa NDRRMC, no, kay Secretary Delphin Lorenzana, no, who also had an idea na baka sa Candaba Swamp, pwede tayong magawa ng malaking artificial lake para short stop lang. Hindi biglaan ang labas ng tubig. And then, magagamit pa rin natin yun sa agriculture. Magagamit pa rin natin yun sa mga tourism projects. No? So, gawin lang medyo, total na uuso na yung whole nation approach. Yung holistic approach para isang dam na naman yan, katulad sa pag-release ng tubig. Di dadami na naman yung babagsak, no? May nagpaplano pa isang bobong oligarko dyan sa Manila Bay na magtayo ng isang 2,500 hectare na airport. Sus Mario, sa Bulacan. Babara naman yung tubig doon. Pag dumalo yung tubig galing sa mga kabundukan, di naglutangan ng mga patay dyan. At saka mga tao, doon na sa bubong titira. Hindi naman yata maganda na yun. Yun lang ang akin, no? Ha? Na yung mga secondary, tertiary effects nag-o-alter kasi tayo na konti ng nature dyan And nature has a way of seeking its own revenge against mankind. Mag-ingat tayo. Mag-ingat lang tayo. Let's be circumspective. When we are solving something, let it not create a new problem somewhere else. Yun lang ang akin. Mentong. Okay. Okay, and ito po yung video. Nakahanda na po si Kajos na i-play po ito, no? Tayo nagpapasalamat sa vlogger na to, si Richard Aguilar ba to, no? And siya po ay nag-monitor ng mga projects na to and gumagawa itong mga video na to. So we appreciate his work. Gagamitin din natin para ma-inform kayo. Try to go to his videos and like his videos po, no? Ito na po, i-roll natin. It's around 4.5 minutes. So you can take a break also, si Kaado and Kaana, and those who want to see how a tunnel borer operates, how it is constructed, and how it operates. So let's roll it, Kajos. You will see China's giant tunnel boring machines in action.
Hi, good day to everyone, Richard Aguilar here and welcome back to my channel. So if you want to always be updated with our new videos, you better not forget to subscribe and push the bell icon. These tunnel boring machines are used to excavate the ground using a circular cross-section that drills through a variety of ground soils or rocks to produce tunnels, subway tubes, or even sewer lines. So in this video, you are going to see how China's giant tunnel boring machines are assembled and put in operation so that you will see them in action. So without further delay, here we go first with how they are assembled. First, you need to see how they are assembled. So if you want to see how China's giant tunnel boring machines are assembled, you are in the right place. Here, you can see a quick glance of how these massively giant guys are assembled from scratch. With different sizes and colors, you are now seeing the actual footage of China's TBM assembly line. As you can see, there are so many colors of these machines being assembled in here. These are just some of the many big tunnel boring machines that have already been produced and exported by China. And here we go with how China's giant tunnel boring machines are put in action. As its name says, these giant drilling machines should be able to churn through the earth and rocks. So, here is a quick view of how these giant machines are in action when it comes to drilling the ground. As you can see, these big things can really drill the ground as what their name stands for. Underground tunneling for high-speed rails can now be done with ease using these big things. Now, it's time for us to see some of the giant tunnel boring machines China has to offer. In the next video clip, you'll see 6 tunnel boring machines produced by China. And here we go!
Number 1 on the list is the largest earth pressure balance shield tunneling machine. This big machine is 135 meters in length and weighs 2,800 tons. With a diameter of 12.14 meters, it has a maximum underground tunnel. Ayan po, nakita po ninyo ang level ng technology ng China dito sa tunnel boring. Kaya hindi po nakakagulat kung nababalitaan natin na halos sa linggo-linggo, buwan-buwan, bagong binubuksan ng mga underground fast train po ng China. And hindi lang po yan ang gamit niyan. Ang China po has the largest defense tunneling system in the world. From what I hear from General Vic Corpus, China has the most extensive defense tunnel system in the world. If I'm not mistaken, 5,000 kilometers ang tunnels na tinataguan ng kanilang fighter jets, ng kanilang mga missiles, 5,000 kilometrong tunnels po. Hindi po yan basta magagawa kung wala kang ganyang klaseng makinarya. At makikita po ninyo, I've seen it in operation, papasok yan, bubutasan yung lupa, at yung lupa naman nahuhulog sa riles sa ilalim, nilalabas na. Kaya wala kayong makitang lupa kanina, di ba, habang nagdidrill siya. Then it goes the reverse direction to be disposed of at the tail, samantalang sumusulong yung makina. And then pagka clear na ng isang section, automatic with robots, ini-install na yung mga bakal na mga shell, and so it just keeps moving forward. Tapos pag nalagyan na ng bakal na shell, semento na automatic, so it's a fantastic system. It's no surprise therefore that China has surpassed the US in terms of developing underground transport access. Anyway, your reactions, Sister Ana, at saka Brother mayroong mga tumatawag sa inyo, sister at brother dito sa ating mga listeners. Sige ka, Ana. Mga kapatid na kabansayan, mga kapatid na kabansa. Sa akin, my God, amazing, no? Amazing yung boring tunnel. Pero kaya pala, yung totoo din naman kasi po, yung engineering, when you talk about engineering at saka when you talk about infrastructure development, ang China po talaga ang the most modern in the world right now. And when you talk, yun nga sinasabi ko, yung mga kabansa natin should try to aim to go to China. Kasi you will see the modernity of infrastructure there, even at the very at kumbaga ako kasi mga narating ko sa China, daming area, pero most of the time nasa pinaka-interior. And even in the most interior, ang kanilang infrastructure is way better than ours actually. No? So sila yung leading dyan Kaya yung boring tunnel kanina, my gosh, na-amaze ako tumidiretso. Tapos parang ang swabe lang kasi hindi siya makalat, no? Pero diretso lang siya. Tapos automatic na yung machine. And then the rest is easy to do. Saka robotics na rin sa kanila, no? Advanced din yung robotics nila, no? Yeah. Sana we can do that here also in the Philippines. Definitely. May comment somewhere here nga na madaling matutuhan yan ng Pilipino. Look for the comment here pag nandito na yan. No? And I think this will change a lot in terms of our infrastructure because pag dumating na ito dito, I don't think the Chinese will want to bring it back to China. So maghahanap na ng projects na yan, nasa sa atin na yan. If we create the opportunities for more of such infrastructure projects, tunneling under the sea, tunneling through mountains, and so on. Kado, kanina talagang nakatuto ka Baka hindi nyo napapansin kung kayo ay dadaan dito sa sa Veterans Memorial Hospital, Veterans Memorial Center dito sa Mindanao Avenue, ay makikita po ninyo
yung dipo. Makikita nyo dyan yung dipo. Mula sa, ano bang street yun? North, no? North Street. Hanggang doon halos sa Road 1, no? Along Mindanao Avenue, ay yung po ginawang dipo. At yan din pong boring machine na yan, I can just imagine, ang gagamitin doon sa construction ng subway, no? Dito sa Metro Manila. Alam naman magdala ng yung mga Japanese, alam naman magdala pa ng sarili nilang boring machine. Baka kukontratahin na yan, andyan na yan. So this is really, marami nagtatanong bakit daw mabagal yung railway system development sa Mindanao. May mga hindi kayo nakarating sa Mindanao. Karamihan ho doon yung bundok. Bundok. Lalo na sa Cagayan de Oro. Puro bundok ho dyan. At kung wala itong boring machine, we will get bored. Kahihintay ng mga development. No? Mga Amerikano, magaling yan. Mga, ano ba tawag dyan sa papuntang Baguio, di ba? Yun ang old technology, yung sa slopes dumadaan. No? Sa Cannon Road at saka sa Nagilian Road. Ginaya rin ni Marcos, no? Without any foreign engineering support, mga Pilipino, ginawa naman yung Marcos Highway. So may Cannon Road, may Marcos Road, at merong Nagilian Road diyan. Yung Nagilian at Cannon, Amerikano hong gumawa nun. Yung Marcos Highway diyan sa papuntang from La Union to Baguio ay Filipino ingenuity ho yan. Ngayon, ang Pilipino is one of the best engineers in the world. Bigyan nyo ng mga gamit na ganito. Diyos mio, marami po tayong magagawa dyan. Marami po tayong magagawa. May comment nga dito si Tasio Del Mar. Sabi niya, those TBMs, tunnel boring machines, can bore through the Sierra Madre to connect Quezon and Aurora without passing Nueva Ecija. Good idea, no? So yan na. Sige, maestra. Kasi po, actually, kasi dito sa Pilipinas, ang traffic sobra, di ba? From even big cities like Davao is also traffic na. Cebu, ang traffic Cebu. Actually, kung mag-create ka ng subway, it will decongest really. Kasi sa ilalim, wala pong traffic. Duro-diretso yan eh. Kasi ako, nung nandun ako sa mga countries na pumupunta, na nakatira before, ang sinasakyan, if you're in a rush, na hindi ka subway. Kasi ang subway, ang ibig sabihin, nasa ilalim yan eh. Duro-diretso yan. Wala na yung traffic kasi wala ka namang dadaanin na kung saan-saan. So, actually, very important, very practical na magkaroon tayo ng mga ganun. Mga subway, no? Tsaka train yan eh. Subway train na mabibilis. That's right. It will develop our economy kasi ang transportation, ang transport of goods, kasi hindi lang for tao yan eh, even for goods din eh. So it will create a lot of economic activities for us. That's right. We need really to improve our infrastructure and connect the different islands in the Philippines if we want our economy as well and the transfer of goods and technology from one place to the other inside the Philippines to happen. Kasi yun lang talaga yung paraan din. So very important yung technology. That's right, yeah. So, di ba napaka-exciting to talk about technology and yung prospects to help our progress and prosperity, di ba? Sana yung ating mainstream media ganyan ng attitude, no? And so, kasi malakas ang epekto niyan sa mga kabataan, sa kanilang choice ng pagsiseryoso sa pag-aaral, choice ng careers, ba engineer ba sila o tulad ni Rabia. Dito bata pa nagsasayaw-sayaw na, you know. Sa
samantalang we should really need more engineering skills for our people and so on. So, but anyway, Magandang balita yan. Mentong, magandang balita yan kay Joshua, civil engineering yan. Yes. Kaya nga, ang galing ng mga ginagawa niya kaya sa tulong sa atin dahil kung wala sa kanya, hindi natin magawa po itong mga ginagawa natin. No? So thank you, Tasha Delmar. That's a very insightful. We also thank Anita Runard. I don't know how to pronounce this. Ruinard. Runar. May diba dun sa. Anyway, 5 euros po ang donation niya. Sabi niya, good job. And dito may exchange sila ng diskusyon ni Lawrence Halpin. Sabi ni Lawrence Halpin, yung GMA, sinisiraan si Enrile ng kumampi kay Pangulong DU30. Sabi ni Anita Ruinar, bulok talaga ang mainstream media ng Pinas. Totoo, sinisiraan ngayon si Enrile ng GMA7, ABS-CBN, Rappler, Inquirer. So kita natin yung kanilang pagka-desperasyon dahil nga doon sa exchange ni President Duterte at ni Senator Enrile na parehong may wealth of experience sa kanilang sinasabi at ginagawa. Okay, so that was a very interesting discussion on the tunnel boring machine, and we can see the progress that it will bring to us, not only transportation, but let's not forget more water here and there and everywhere. Kasi more tunnels for water transfers from the mountains to the population centers and so on. But all this really comes from an old Chinese saying: you want to get rich, build a road. In other words, actually, yung irrigation system ng China 2,000 years ago, during the Han Dynasty, during the Qin Dynasty, before Christ pa po, yung mga periods yun, circa 200 BC, and yun ay kasama sa kanilang mga diskusyon tungkol sa politika. When one kingdom, nagpaplano sila 5-10 years, kailangan may dagdag na harvest para ma-expand ng army, para kung may atake, mas matibay sila. Ayun, kasama yan. Dito, puro paghambog ang naririnig natin. Swarm China with new military equipment. And hindi nga natin mapakain ng populasyon natin. Maghambog na tayo pag nandun na tayo, di ba? Let's move on. Let's move on to the next item. Again, the benefit of working with China. Chinese embassy posted this. China is issuing more licenses to its global partners to locally produce China-developed vaccines, with at least 9 countries across 4 continents launching production lines for domestic manufacturing. Hindi ko na sinama po yung mga bansa, but I know Indonesia, Brazil, UAE, and I think it's Hungary sa European Union, so marami na po, and sana ang Pilipinas nandito, mababasa pala dito sa graph nila, Pakistan, Malaysia, Indonesia, UAE, Kyrgyzstan, Egypt, Turkey, and Mexico, and finally Brazil. Yan po ang siyam na bansa na may licensing agreement na with China. 10 bansa po. 10 na ba? Okay. 10. Okay, and tingnan ko lang yung next one. Well, the next one, we're going into international and science and technology. So anyway, itong sa vaccine, latest of course is dagdag na confirmation na yung Sinovac na nababanggit ko kanina, balikan ko po. I think it's interesting to report this. Yung efficacy kasi ng Sinovac, lalong nabibigyan ng katibayan ng mga actual use na po. Let me see. I cannot find it right now. But anyway, 90+% na, 95% and so on. Yun. As for Sinovac's efficacy, sabi dito ng Bangkok Post, the study found that 99.49% of those who have received the vaccine
had developed antibody responses 4 weeks after their second injection. Ano? After the first injection, 65.9% had developed immune responses 3 weeks after the first shot. Ako, 3 weeks na, so medyo may panlaban na ako. Ano? Pero naghihintay pa ako ng second shot. Maybe next week or the next 10 days, I'll get it. Any addition to these things, Madam Ana and then Ado, and then we go on to the next item, which is tungkol sa Mars landing ng China. Dito muna sa vaccine. Yeah. Sa vaccine po, lalong nagkakaroon nga ng mga affirmation yung efficacy ng Sinovac. That Bangkok post is just one, and the last time we reported is yung study nga ng Indonesia about the medical workers na 98% ang kanyang efficacy when you talk about serious na cases, no, severe. But ang pino-point out ko lang, yun ay medical workers nga. So ang medical workers always exposed to the virus kasi nasa hospital yung mga yan. So, ibig sabihin, kung ganun siya ka-effective sa medical workers, how much more dun sa hindi naman everyday exposed to the virus, no? Kasi nga, nasa labas ng hospital. So, it means that really it's really good for us. Kasi ngayon nga, darating na naman yung 500,000 vaccines natin, no? Na doses of vaccines from China, Sinovac bukas. So, it's an additional thing. At saka alam mo yun, Ka-Ado at Ka-Mentong, ang tao na ngayon, ng mga Pilipino ngayon, they're actually opting na for Sinovac. Marami akong kilala na they actually prefer Sinovac na. Kasi nga, in terms of mga news sa international community, sa international level po, dun sa mga side effects, no, ng mga vaccine thus far, ang Sinovac and even Sinopharm, wala kang maririnig sa awa ng Diyos, no? Sa awa ng Diyos kasi ito yung vaccine natin na marami. Wala kayong maririnig na any side effect na hindi maganda. Mayroon naman yung medyo nahilo, sumakit din dito, pero after a few hours, okay na. Tapos na, okay na siya. So, pero yung nakakatakot na mga side effects, wala po thus far. So, it's a good news. It's a good news for Filipinos. That's right. So, Ka-Ado, ikaw ba? Mentong, Yeah. the fact that Karen Davila nagpaturok na ng Sinovac, di okay na yan. Hindi mo pinakita na natin yan? Gumawa ako ng meme dyan. Okay. Itong mga comments, sabi ni Ram820, China produces around 2 million engineers each year. Ayan po. So, let's give priority to the education of our children and the direction towards technology and engineering. And sabi ni Dante Sumaong, ako matagal ko nang binoykot ang mga mainstream media. Kinakamentong Ka-Ado, Ka-Ana, Attorney Trixie, Congressman Marcoleta, at iba pa na siya. Sa kanila na ako nakikinig ngayon. I think we appreciate that and we thank you very much kasi talagang laban po ito doon sa fake news factories, no, na bayad po ng mga oligarchs, kontrolado ng mga oligarchs at ng mga Amerikano. Ito po yung aking pinost na dati, yung kay Karen Davila, na-retrieve po kaagad ni Joshua. Yung post ni Austin Ong. Sabi ni Karen Davila, anong petsa po ito? Ikaw na walang petsa po rito, but dati sa pinost ni Karen Davila, yung huli, yung huli yan, yung huli. But yung doon sa itaas, walang petsa. Ayun pala, May 14 posted ito, pero kinuha kay Karen Davila earlier pa siguro yan. Anyway, sabi ni Karen Davila, magpapabakuna na po tayo. My 86-year-old mom has been vaccinated. Don't be scared. Tandaan, ang COVID nakakamatay. Ito po ang yung late na nga pala, lately na. Ang Sinovac hindi. And then, ito naman ang ni Karen Davila. Noong Disyembre 2020, sabi ni Karen Davila, the Filipino people deserve more than 50% efficacy. So yun, di ba? Ngayon, okay na, masaya na siya sa Sinovac. Sabi dito, tandaan, ang COVID nakakamatay, ang Sinovac hindi. Ayun. So, that settles the question.
Okay, and so let's now go to technology. Ito po kasing China, naglanding na po ng Mars rover po nila, no? At yung mga geologists ng mundo, and this is a report from Nature magazine, ay excited kasi naglanding sila sa isang lugar na hindi pa na-explore ng Amerika. Ano, and ang mga images po, chinek ko po, no? Kasi pag mag-send ng signal sa Mars, mula sa Mars, alam po ninyo, tayo nag-uusap parang instantaneous, no? Maybe dito sa sa internet may mga 2-3 seconds lag, ano? Pero pwedeng right at the moment, no? Anong tawag doon? Instantaneous. Real time. Real time, that's the word for it. Real No? time. Pero ang signal, kung halimbawa si Maestra Ana nasa Mars, nagsalita sa mikropono, 5 days to 10 days bago dumating dito sa atin, sa Earth. Ganyang katagal po ang signal dumating dahil sa distansya. But anyway, itong comment ng Nature, no images from the Chinese rover have so far been released, and they might not come for weeks, according to the China National Space Administration. But radio signals sent after the rover unfurled its solar panel suggest that it has arrived at the western edge of Utopia Planitia, about 1,800 kilometers northeast of NASA, National Aeronautics Scientific Administration ng Estados Unidos, Perseverance rover, which landed in February. More precise coordinates will soon come from aerial observation of the site, scientists say. Now, ang kaibahan sa China's Mars landing, yung kanilang nagdala ng lander na ito, rover na to, ay umiikot pa ng Mars, ano? At ito po tawag dito, magsasend ng mga pictures ng landing and so on. So wala pa hanggang ngayon. Hinintay natin. But aside from the competition between the US and China, what I see here is really mankind's future. Di ba? We're talking about being in Mars already. 2 nations na. Ano? And China, of course, has shown its technology na has arrived. Ano? Dahil hindi tulad ng US na padala ng 2 to 3 missions before bago na kapag landing sila ng ganitong with such ease, no? Ika nga, no? But China, in the first try, perfect kaagad. Landing kaagad, walang disaster, walang aksidente, and so on. So, ayan po. And I think our next item is already about technology also, no? Technologies. Pagsama na natin itong dalawa. Ito naman pong susunod, yung QR code. Di ba ngayon, sanay na mga Pilipino sa QR code, no? Yung QR code para pumunta sa supermarket, patapat mo muna sa security guard para yung pangalan mo naka-register, tapos kukunan. Ang sa China, ito po ang nangyari. Sa Shanghai po, nag-project sila ng QR code sa langit. At yung mga nasa lupa, inunan po yon at this allowed, when scanned, allowed people to download a video game. This is the future of advertisement. So in the future, sa gabi, project lang nila yung QR code, makukunan mo kung anong mga message, makukuha mo na doon. Or kung halimbawa, may Pasko at may perya, hindi ka makapasok, walang pambayad o baka meron silang special privilege for senior citizens, i-project nila yung QR code, scan ng senior citizen, libre na makapasok. Yung mga ganyan, no? Anyway, so these are 2 technological developments that maybe you have some reactions to, Maestra Ana and Kado. Mas na-amaze ako sa Mars, no? Kasi very important 'yan para makita. Ang hinihintay ko po diyan is makita yung iba-ibang pictures ng Mars. Yung iba-ibang parts ng Mars at kung ano pa yung mga nandun. Kasi medyo interesado din po ako sa space. Actually, when I was young, I want to be an astronaut. Kaya wala namang astronaut na course dito sa Pilipinas. Wala naman po talaga eh. So, kailangan mo pa pumunta ng ibang bansa. Syempre, hindi naman ako pinapayagan ng gano'n, kabata-bata. Pero dito naman po sa yung QR code, naisip ko lang, di ba ngayon yung mga
advertisement, naka-flash. Di ba pag dumadaan ka naka-flash? Pero ang gara, talagang iaano mo na lang, no? Pipicturean mo lang, makukuha mo na yung kung ano ang inaano doon, kung ano yung tapos hindi na siya, kasi ngayon, by place, kung dadaan ka lang, makikita mo. Pero ito, nasa langit or nasa atmosphere, lahat ng tao, makikita siya. No? Para siyang para siyang naka-flash lang. No? Ang technology talaga, no? It's really advancing way, I don't know, way beyond our imagination na magagawa. China is really focused on it, no? That's right, yeah. They're really focused on it, no? Even yung Huawei, may bagong development sa Huawei, ho? Yung kanilang phone, may bago ngayon din eh, yung mga features, saka yung 5G na siya. They even want it higher than 5G. Yeah. So they're into it 6G talaga. 6G na sila, 6G. Oo, malakas eh. Yeah, si Kajos is mentioning the cryptocurrency ng China, yung digital currency. Ito pa yan, The first in the world and far more advanced than the Western economies. And, we will be surprised with the results and the functions of this when it's completely fully introduced. No? And, of course, in China, pag magbayad ka ng vendor, at pera ang ipakita mo, magugulat ang vendor dahil wala nang gumagamit ng pera. Cellphone na lang gumagamit, ginagamit. Oo. Kado, do you have anything to add here? Well, meron ako nilabas sa sovereignph.com na isang column na dapat itimbre sa mga enthusiast natin, no? Itong US, Canada, European Union speeding up recovery via 5G. No? To delay is to lose. So, nag-gear up sila in the anticipation of the end of COVID-19 pandemic. No? They're taking steps to address the problem, and President Joe Biden is thinking that this might be their way on making a big leap forward from the doldrums of almost over a year. No? At yung European Union, ganun din. Meron silang Digital Compass Project up to 2030, funded by a minimum of 20% of the 670 billion recovery and resilience facility. So talagang ang bawian, ang great leap forward after the pandemic is really technology. Yes. At ang ating mga kapitbahay, Malaysia is gearing up. There are other signs here. Of course, Singapore, hindi naman maunahan yan dyan. 5G na sila doon. So, and this is a wake-up call. What is happening to you? Mr. Hunasan, gringo, napaka-quiet mo dyan, no? And congratulations to Dito. Yes! For your 25-year contract extension, no? Ng franchise. No? Tama-tama itong word na ito, no? And of course, mag-enjoy din kayo pagka pumunta kayo sa sovereignph.com sa opinion, no? To look for this US, Canada, European Union speeding up recovery via 5G to delay is to lose. Dahil napakaganda po ng cartoon na ginawa ni Steven Pabalinas. Alam nyo, kami sa Sovereign PH, we are maximizing the use of cartoons because we want to be a little lively also. Hindi naman puro balita na lamang. Okay, that's it. Yeah. So, the way to the future, we are definitely forecast to be number 16 economy in the world by year 2050, and yung trend daw, pagsisimula ng 2030. So we have 9 years to bridge this. And if we do very well in this 9 years, kaya Mentong, itong next
2022 election is very important. Kasi kung sino man ang mag-continuity program kay Presidente Duterte at itutuloy yung mga gains, economic and technological and scientific gains, no, ni Presidente Duterte sa bill, etc., no, and enhance it further for the good of the country, will be a good connection para doon sa ating blast forward from 2030 to 2050 to be the number 16 economy in the entire world. Yan po. Yung mga kritiko, yung mga komunista, yung mga mahilig sa mga foreigner, no, na puti, na hindi naman tumutupad sa kanilang mga promeso, kayo ho ay part of the former paradigm, no? Ultimo sa peace process, iba ng paradigm natin ngayon. Dati, sa peace process, iniiwan natin ang mga sundalo sa barak. Ngayon, hindi ho. Kaagibat na natin ang mga sundalo, ang mga pulis, sa lahat ng ating ginagawa, maski pandemya pa siya o pagharap sa mga insurgencies. So, lahat, o disasters. So, lawakan natin ang ating pag-iisip, mga kabansa. Pag-aral tayo para maging maalam, no? Unfinished pa itong ating revolusyon, no? Itong sinimula nating revolusyon para sa makabagong kamulatan, at malawak na pananaw sa buhay, sa progreso, sa development, hindi yung mga chismoso lang dyan. Maiwan na kayo. Hayaan nyo nang lumayang ang barko ng Philippine Development dahil kayong mga anakronista ay dapat maiwan na. Mentong. Okay. Ilang mga comments dito po sa kapila from Astro Ayumi. Mentong, dapat na sipain ni Tatay Digong si Locsin. Puro protesta, sinisira lang niya yung magandang ugnayan ni Tatay Digong sa China. Dapat si Kaado ang gawing foreign secretary. I fully agree. And yan naman po, binati ng 1, 2, 3, 4, 5 at 6 na thumbs up ni Anita Ruinar. Okay, dito sa kabila, from James Moore Moreno, bakit kasi napunta si Locsin sa DFA? Sino ang padrino? Teddy Boy ang tawag diyan ni Cory. Bata nila yan, kaya hindi siya pwedeng alter ego ni Pangulo. Okay pa si Harry, which is also, of course, very correct. Okay, and so Kaado, maganda ka na. Baka biglang tumawag si Digong sa iyo. Okay. Huwag tayo magulat because talagang pwede naman mangyari. But of course, we don't know. Anyway, dito naman ang susunod tungkol sa broader international issues at isang leksyon na naman para doon sa mga pro-US. Now, nais natin na ang US magbago at hindi na po magtaas noo, magtaas ilong na anong tawag nila? America first, the privileged country, ang tawag nila, the privileged nation or hegemon or a world's policeman. If the US can become just as normal as China, Russia, and other countries, na pag-uusap na yung hindi na ang turing niya siyang boss, mas maganda ang mundo natin. Pero sa kasalukuyan, sa insecurity ng US, inuutusan niya yung mga bata-bata niya tulad ng Australia, awayin ng China. Pero anong totoong ginagawa ng US? Ito po, report ng South China Morning Post, which is of course controlled by the Western interests also. Pero ito po ang ulat, US exports to China grow at the expense of Australia after Beijing's trade ban. Following Beijing's trade ban, kasi nagre-react ang Beijing sa Australia kasi ang Australia noon ay nilalait ng China, sinasabi China virus nung panahon ni Trump at nandidemand ng independent investigation, parang may kasalanan ng China, samantalang WHO naman ay nag-imbestiga na at wala namang issue.
tapos human rights sa Xinjiang, kung ano-ano. Talagang ginagamit ang Australia para laitin ng China. Siyempre, sa tagal ng panlalait, ang China hindi naman makakaiwas na sumagot dyan, mag-retaliate. So, tinatanggalan na nila yung katakot-takot na daming binibili sa Australia. Pero ano nangyayari? Kinukuha ng US yung mga orders ng China na dati sa Australia. Basahin ko lang ito, Kado. Following Beijing's ban on a range of Australian products, the US has been steadily backfilling the void. Yung naiwan sa Australia, US naman na nagpupuno. Political observers say the US will prioritize its own economic needs ahead of its allies, including Australia. US exports to China of wine, cotton, log timber, and wood have increased over the past year amid a block by Beijing on the same products from Australia. Bakit naman itong si Morrison ng Australia, Prime Minister, nagpapauto at nagpapaguyo sa Amerika? Kado, your reaction, kasi kanina nag-react ka na. Sinunod niya yung alay na. Ay nako, huwag na tayo sabi nga ni Trump, America first. Kayo, saan na kayo? Kana, anong masasabi mo tungkol dyan? Walang sound. Wala yung audio mo. Wala yung audio ni Kana. Wala audio ni Kana. Microphone. Galing ko to. Yun, okay na. Last one is okay? Okay na. Okay. Sige, wala. Nawawala naman na. Nawawala. Maluwag siguro. Yan. Maluwag. Okay na. Okay. Kinakatalo niya po ang kanyang sariling alay. Pinapain niya po ang sarili niyang alay. Tapos kapag nagkaroon ng void, ano niya, siya ang nandun para bantay sa lakay. Ganun na nangyayari sa kanya. Kasi at the end of the day, malinaw din ang sinabi ni Enrile noong Monday. US, hiwalayin nga daw, sabi niya. Hiwalayin mo yung mga Amerikano as people at yung gobyerno. Kasi ang gobyerno talaga ng Amerika, uunahin yung national interest niya before the interest of the whole world. Ganun yun. So, ito naman po, ang maganda dito, dapat po ang ating mga kabansa, they take this as lessons learned. No? Lessons learned sa atin to. Kung nakikita nyo na ginagawa sa ibang bansa na mas malalakas sa atin at mas mayayaman, how much more kaya sa atin? Na ang tingin nga sa atin little brown brothers. Diba? So, we need to be very smart in how to deal with all this. Ito yung lessons learned. Sa akin, lessons learned to na dapat tignan natin. Ginagawa nga sa Australia, how much more sa Pinas, diba? Tsaka ang history ng Pilipinas, Diyos ko, nirelate na nga ni Senate President Enrile, lahat nung panahon niya at ni Ferdinand Marcos, ilang beses silang lumapit. Ilang pirasong mga arms lang ang kailangan. Mga Armalite nga lang yun, hindi pa napagbigyan. O, diba? How many times? Si President Duterte din, he actually shared his experience buying Dahil sa human rights din na ginamit, hindi rin. So, they're capitalizing on certain issues. Yes. Other, pero ang bottom line yan, hindi. Kasi kung ano yung national interest nila, yun. Ganun talaga yun from the start. So, huwag tayong magpaloko. Ginawa nila yan kay Aguinaldo Oo, isa pa yan. Kunwari, kaibigan nila si Aguinaldo. Tapos hindi naman nila pinapasok sa Intramuros. Yung pala nakakapirmahan na somewhere else in the world. Oh my God. Talagang ganyan ang mga Mario Joseph, bantay sa lakay.
Yeah. Hi. That's right. Okay, ito po ang ilang reaksyon from Eusebio Rufo. Believe ako Mentong noon kay Cory, but now nagising na, good sir. Ano? And then from Arnel Batang, sana po pag-time food security naman pag-usapan natin. Yan, isang forte Yes, po yes. yan ni Kaado, ano, yung agriculture. But we'll schedule it for next Wednesday para makafocus tayo dyan. I like that because let's move on towards this other specific focus na importante sa bayan natin. So please remind me, everybody help remind me that we should schedule a discussion, Kaado, on agriculture, no? And si Anita Ruinar, sabi niya, tama po, Ma'am Ana, tungkol doon sa huling mga comments mo, no? And dito sa kabila, let me see, from si Hirashita Briones Dolores, yes po, Ma'am Ana, pag may subway at train, laking tulong po sa mga turista po. Ano? Okay. Okay, let's move on to the next item. Ito naman po, yan. This is a very big controversy sa mundo ngayon at sa ating Facebook netizens, ano? Kasi merong pro-Israel, merong pro-Palestinian. Ano ba talaga ang nangyayari, ano? Dito sa Israel and Palestine, sa Gaza Strip. Maraming kasing mga Pilipino na Kristiyano kasi parang may simpatiya sila sa Israel, for whatever reason, iba-ibang mga dahilan, pero na-mix up yan doon sa talagang issue dito sa Gaza Strip at na yung nangyayari ngayon. And lalong umigting ang issue dahil nga nagkakonto na naman ang boto ng China at ng US dyan sa UN Security Council. So this is a lesson for all of us also when we talk about UN and geopolitics. No? Kita po natin yung mamaya meron tayong first ito ang unang mga balita noong Mayo 10 pa, but nagsimula po itong labanan na to dahil sa around May 5 doon sa Al-Aqsa Mosque, ang tawag ng Israelis ng mga Jews Temple Mount po ang tawag naman nila. Ito po ay pinag-aagawan ng mga Muslim at ng mga Kristiyano at ng mga Hudyo, yung Temple Mount. I don't know what they call it among the Christians, but sa mga Muslim, Al-Aqsa. At nagdadasal ng Al-Aqsa doon dahil nung mga May 5 ata, there was but it might be connected to Eid 15. How do you pronounce that? No? But anyway, ito ulat sa Mayo 10, no? Israeli forces storm Al-Aqsa Mosque again, pangalawang beses na. Yung iba naman sa Facebook na kumakampi sa Israel, hindi nila nasasama kasi hindi nila alam siguro na nagsimula yan dito sa atake ng Israeli doon sa pagdadasal ng mga Muslim doon sa Al-Aqsa Mosque. And so itong next item naman po from Reuters, no, May 12 na ito, Jerusalem violence leads to the rockets, the airstrikes. So nagpalitan na ng rockets, missiles, airstrikes, and then the next image po natin, ito na makikita natin. UN Security Council members on calling for Israel-Palestine ceasefire. Pinamumunuan ng China yung call for ceasefire, and it's supported by China. May UN Security Council at saka meron yung group of 5, anong tawag doon? Yun ang talagang Security Council. Yung Britannia, France, China, USSR, and US. Yung mga nanalo during the Second World War. Anyway, the countries now in the expanded Security Council is China, Estonia, France, India, Ireland, Kenya, Mexico, Niger, Norway, Russia, St. Vincent, Tunisia, United Kingdom, Vietnam, and the United States. Lahat sinuportahan po yung ceasefire call ang opposed United States of America. And inigay po natin itong post mula sa isang quote galing kay Biden, mula sa kanyang September 30, 2013 speech at a conference in Washington. Sabi ni Biden, if there were not an Israel, kung walang isang Israel, we would have to invent one to make sure our interests were preserved, unquote. So, maraming hindi alam po to.
na ang Israel ay nilikha para sa interest ng Britanya at that time, and then of course its partner, its tandem, United States, to control the oil of the Middle East, yung oil ng Iran noon, oil ng Saudi Arabia at lahat na. Kaya po kanilang inilipat, which is against certain agreements in the past, yung paglipat ng mga Hudyo doon sa at saka paglilikha ng State of Israel. Now, yung bahagi ng kasaysayan, maraming hindi na nakakaalam dyan. And so, ang alalahanin po ni Presidente Duterte yung mga OFWs natin sa Israel at doon sa Palestine area. Marami pong mga Pilipino nagtatrabaho sa United Nations operations yan. Nung kaana, ako may mga kilala ako dahil dati yung aking project na hinawakan Philippine Refugee Processing Center is a project of the United Nations also with the Philippine government. So maraming mga staff namin doon sa PRPC ang tawag, na na-recruit ng UN at nagtrabaho po sa mga UN projects. So yan po ang in a nutshell ang mga issues dyan sa nangyayari ngayon. And of course, China and the US is at odds again here. Let's go to Maestra Ana first because she has also experienced dyan sa mga international community operations na yan. Anong assessment mo sa nangyayari dyan, Sister Ana? Una po, may dalawa po akong kaibigan ngayon na kausap na they're actually in the other side, two sides. No? Yung isa kong kaibigan, kababata ko sa probinsya, nakalaro ko, parang best friend ko, na napangasawa ay Israeli. So right now, hirap din sila. Nasa Israel side sila. Hirap sila, may anak siya maliit. So yun, sabi niya, sobra yung bomba daw talaga. Para kang, ang tawag nga niya, umalis na sila ng bahay nila, nagpunta na sila sa tinatawag na shelter. But this is on the side of the Israel. May isa akong kaibigan, Palestinian talaga, nakilala ko when I was working abroad before. Ngayon naman, ang kanya namang sinasabi sa akin sa Facebook, I need help and give me some moral support, Ana, just pray for me and my family, and even kasi doctor siya eh. Yung marami daw na natatamaan ng bombing na kahit paggamot nila, yung first aid, hindi nila magawa kasi wala silang place na mapuntahan dahil hindi nila alam kung saan bobombahin ng Israelites ang kanilang, dito na, sa Palestinian side. Kasi Palestinian siya eh. Muslim siya eh. Oo. So, nakaano siya alam mo yun, minsan nahihilo din ako kasi yung isa kong friend naman nakababata, dinidepensa naman niya yung Israel. Sinasabi niya, don't provoke Israel. Tapos ito namang isa, sinasabi, we're just humanitarian ang kailangan ng Palestinian people. Kaya nga, doon naman sa UN Security Council, actually, very important yun. Kasi ang gusto lang naman ng China and the rest of the member, except the US, is to have ceasefire and at the same time, para matapos na yung pagbabomb. Kasi missile po yan hindi yan parang quitis lang na pag pumaksak bang. Ano yan I experienced that when I was abroad yung ganyang klaseng sitwasyon na dadapa ka pero hindi mo alam kung saan ka papasok. Kasi I work in conflict zone before, no? I was in conflict areas before. Na I experienced one of that. It's not easy, mas maluloka ka, magiging insane ka sa sitwasyon. So ang ano lang naman talaga ng Security Council is actually yung sinasabi nila, stop the hostilities, stop yung ceasefire muna, papasukin mo yung humanitarian organization like UN system, yung humanitarian side ng UN, papasukin at saka lahat ng international organization na humanitarian kasi ang civilian ang kawawa from both sides. Pero mas kawawa ang Palestinian civilians kasi kung titignan mo ang area ng Palestinian, hindi naman yan as wealthy as the Israel side na ang support ng Israel is coming from the US. Ang hindi ko lang na din sa US, they even approve. At the height of hostilities na nangyayari, they approve $700 $700 million of arms deal.
in the middle of this. So it's not helping to have ceasefire kasi you're giving ammunition to the Israel side. And mayroon pa akong nabasa na intelligence report na nakita ko dun sa isang website na even from Europe, sa Italy, may mga barko-barkong arms na tinatransport papuntang Israel. It's just so happened that there were people who are activists na nalaman yon at blinak nila yung barko by actually apprehending the captain ng barko. So may mga ganun po na sinusuplayan ng arms at saka pera for arms, no, ang mga Israel. So ang ko lang doon, why is it that the US is not putting its foot down to stop the hostilities? Kasi these are civilians who suffers. I know how it is, ha? I mean, I'm not kidding. I was in those conflict zone that I know how it is kapag ang civilian na ang namamatay. Kasi wala yung pinipili, bata, matanda, kahit sino, doktor ka man, lawyer ka man, pag tinamaan ka, ang nakakaawa dyan po talaga is yung mga bata. Kasi yung mga bata, kapag tinamaan, madudurog po ang puso mo. As in, I've been there. That's why I came back home because I cannot bear anymore the, how do you call that, yung mental stress na makikita mo. That's how that is happening right now in Israel, in the Palestinian and even Israel side. Ang tanong lang, why is the US vetoing it? Kasi ceasefire naman ang para mag-usap yung dalawa. Kasi mayroon ka namang, even before po, may ano na yan eh, may na-propose na yan sa UN na tinatawag mang two-way solution. So, yeah, well, sabi nga dito ni Alberto Casin, ayaw ng US ng ceasefire dahil may pera sa gera. Oh, meron talaga because that's the biggest industry that they have. Right now, their economy is not so good. So I think they're profiting from it. Which is, yun nga sinasabi ko, they're always trying to say na mayroon kang tinatawag na rule-based order. Pero this is the right time na maging truthful as sinasabi nilang rule-based. This is not rule-based international order. No? Ibibito mo, ceasefire ang gustong ipaitupad, bibito mo, parang come on. Diba? Maawa ka naman sa civilian. At ang civilian kasi dyan yung problema po. Hindi pa ako sa mga army. The civilian talaga ang nagsasuffer po dyan. At saka yung dalawa kong kaibigan, magkaiba yung sinasabi nila. Ang isa pro-Israel, sa pro-Palestinian. Pero isa lang ang common nila po yung dalawang kaibigan, parehas na babae. They are affected. Their family is affected. Their children are affected. They are so scared that they are becoming insane. How to possibly survive in the situation? Yeah. And if I may, Maestra Ana, add this irony. No? Ang irony po dito, sila ay and I will bring it to Kaado after I discuss it. Sila ay parehong relihiyon na galing kay Abraham. Yes. Diba? They're all religions that stem from the Abrahamic faith. Father of nations. And of course, Kristiyano din, galing kay Abraham. And so bakit silang nag-aaway? No? Importante po maunawaan na walang state of Israel noon. Bagong likha bagong gawa yan, no? After the Second World War, if I'm not mistaken. No? Pero matagal na ang movement niyan to create a separate state. No? At paano nalikha yung Israel? Kinuha ang lupa ng mga Palestino, yung mga may bahay, lupa ng Palestino at may mga bukid na pinalayas. At ano argumento ng mga Jews? Kasi po, yan po ay lupa daw nila 2,000 years ago nung sila ay pinalayas sa Canaan. Tama ba? Kaado would know the biblical history better. So I'll give it to Kaado. Ano? Isipin po ninyo, kung halimbawa isang foreign government na gustong i-take over ang Pilipinas, sinabi, yung mga Aita, bibigyan namin ng nuclear weapon. At bibigyan namin ng $4 bilyong taon-taon. Ano? Para palayasin kayong mga bagong estanghero na dumating dito sa Pilipinas 7,000 years ago dahil mas matagal daw kunwari sila. Ano? Hindi ba ganyan ang argumentong yun? Di ba? And those Jews that were transported to Israel were not homeless Jews. Meron din silang mga pinanggalingan. Pero siyempre, dahil sa persecution daw nung Second World War, persecution ng mga Jews and persecution ng mga Jews daw over the centuries sa Russia and other places, they wanted their own homeland. So yun ang history niya. So hindi natin ikakaila ba, is that the way to put it, no?
sa mga Palestino na hanggang ngayon talagang masama ang loob nila sa Israel. Kasi ang pinanggalingan ng Israel ay yung lupa na dating tinirhan nila for 2,000 years ng mga ninuno nila at hindi na mabilang na ilang saling lahi. So I go to Kaadona who knows biblical history better than me. Wala. Ang tawag ko dyan ay diaspora. Oo. Ang Israelite po, yung mga Israelite, ang talagang wala namang sariling teritoryo yan eh. At napaka-complicated po, napakahaba ng kwento. Alam nyo ba mga kabansa na nag-develop ng Spain? Kanya. From year 700 to 1400 ay kombinasyon ng Muslim, mga Islam, no? The Berber Arabs na umakyat mula sa Morocco, no? Umakyat yan North Africa kasi mayaman ho yung mga Berber Arabs, yung Umayyad Dynasty. Ang main business ho niyan, sinasalubong yung maritime route ng Old Silk Road sa ilalim ng Africa at sila nagiging distributor sa buong Africa at yung kayamanan ay itinatago, naka-deposito po sa North Africa. Kaya very progressive ang North Africa eh. Ngayon, yung tinatawag na mga Iberian, yung nakatira ro sa Iberian Peninsula across the Mediterranean Sea, ay laging bumababa sa North Africa para mag-pirate, mag-raid. No? Kaya ang ginawa ng Berber Arabs sa pamamagitan ni Jibril al-Tariq ay inukupahan nila ang Iberian Peninsula. They went with their boats and went north to Iberian Peninsula across the Mediterranean Sea and occupied. At dahil doon, ang kultura, arkitektura, when you go to Spain, you will not see any Spanish heritage. You will see Islamic heritage from North Africa. At yun naman mga Israelite na dahil nga nakarating niya sa area na yan through diaspora, paano sila nakarating dyan? Makapanood niyo yung mga movie like Gladiator, yung mga ganon-ganon. Sila mga naging accountants at saka mga tax managers ng mga Iberians. At dahil yung trade mula sa North Africa papunta sa main Europe, ang naging hub sa gitna ay Spain at Portugal. Naging masyadong mayaman ang Spain at Portugal. Ngayon, I will go to this United Nations 5-member thing. I will jump forward. Marami ho hindi nakakaalam. Akala nila may demokrasya sa United Nations. Well, kung freedom of speech at discussion ng issues, meron po dyan. As nations relate to one another, that's international relations. Pero when the rubber hits the road, lalo na sa mga issue na katulad dito, at sa issue ng South China Sea, papasok na ho dyan yung konsiderasyon ng 5 permanent members, which according to sila kasi nanalo ng World War II. France, US, United Kingdom, Russia na ngayon, dati USSR, no? And China, yung pinakahuling dinagdag nila. Ay ang botohon niyan ng isa lamang dyan. Miski ano pa sabihin ng entire membership sa UN General Assembly. Miski ano pang kaso na nanalo sa
International Tribunal for the Laws of the Seas, ITLOS, o di kaya sa ICJ, International Court of Justice. Ipapasa po yan sa UN Security Council. Yan po ang law, yan ang enforcement arm ng UN. Pero, mga kabansa, isa lamang dyan sa permanent members na yan pag bumoto ng no, dito, katulad ng ginagawa ngayon ng US, ha? Sa issue dito sa Israeli-Palestinian, ha? Wala na yan. Hindi papasayan. Hindi papasayan. So, yan ho, that is where international law hits international politics. Ayan. So, there is a distinction. Ha? Ang mga relationship po natin maapektuhan pagka ang mga intereses ay pumasok na. Pagdating ho dito, matagal ko na sinasabi, 6 na taon na hong paus na kami ni Mentong dito sa issue ng South China Sea. Ha? Mula noong September 2015 na kami nagkasama dito sa issue nito. Walang pupuntahan yung argumento ni Carpio at ni Del Rosario dahil hindi lang China ang magbibito ng kung anong gusto ng Amerika dyan sa South China Sea, kundi Russia. pati ang Russia. Diyan yung Russia. Huwag tayong pabobola dito sa mga maestrado dati na makikintab ang mga suot ng mga alfombra, mga kabansa, at mga ay nako. Okay. So, It's now 8. Dynamics, no, sa history at sa world politics. It's now 8:12, so we have 2 minutes to go. There are interesting comments here, or I think very informed information here, no? From Nemo, sabi niya, Nemo, yung Palestinians po ang nagpahiram ng lupa para may matirhan ang Israel nung kalaunang Palestinians ang pinalayas. Which is true because the British were the ones negotiating with the Palestinians and it was British Palestine pa noon, kaya may poder pa, colonial power pa ang Britanya at pinilit po nila yan sa mga Palestino. Hindi nagtagal, pinalayas na, kinuha na ng mga Hudyo yung mga lupa ng mga Palestino at pinalaki yung hawak ng mga Hudyo. Kaya nga, there is a UN resolution against Israel for taking the settlements of the Palestinians. But we'll discuss that in some other opportunity. Si Ronaldo Castillo po, sabi niya magandang umaga ka, Mentong, Kaado at Kaana, watching from Montreal, Canada. It's now 8:58, 8:13 and 14 na and 3 seconds. So we have 50 seconds to say goodbye and good night and good day, good morning. Let's start with Kaana. Oo, before ako mag-say ng good night, i-mention ko lang yung sinasabi ni Mentong na accord is yung tinatawag mong 1993 to 1995 Oslo Accords na two-way state solution dyan. Pero hanggang ngayon, hindi na susunod yan dahil nga ang Israel may backing yan ng US. Yun yung problema doon. Actually, kung wala yung backing ng US, masusolve ang problema na yan kasi wala nang paghuhugutan ng arms ang US. Anyway, mga kabansa, pag-aralan po natin ito kasi interesting din yung history na to at yung ang part na yan ng mundo. At maraming salamat po sa inyong pakikinig sa amin at sana po sa susunod na Wednesday nandito pa po kayo at lagi kayong sumusubaybay sa amin. Maraming salamat at sana marami kayong napulot na aral kahit paano na enlighten namin po kayo. Mag-ingat po tayo sa COVID-19 at see you po again on Wednesday po. Maraming salamat. At Sunday pala, Sunday. Yes, Sunday. Okay, Kado. Isa lamang ang culprit, mga kabansa, sa issue sa Israel, Palestinian at sa issue ng South China Sea. Hanggang ngayon ho, hindi pa tapos ang World War II dahil hindi po sumusunod ang Amerika sa sinasabi niya at pinaghahayag niya sa buong mundo na siya ay rule-based. Sabi nga ni Kaana, hindi po totoo yan. Number 1 violator po
At tayo'y nagkakagulo sa South China Sea dahil sa 1951 Treaty of San Francisco. Hindi isinuli ng Hapon ang mga inukupahan ng islands, lalo na yung mga nakapaligid sa China. At pati yan ay nakakaroon ng sigalot maski sa Russia hanggang ngayon. Yan po ay hindi tatapusin ng Amerika dahil tandaan ninyo, pag may gulo sa bansa, mabudyi ang Amerikano dahil ang gulo nang gagaling sa kanila. At ang number one export nila ay armas, pampatay, armaments ng violence and world disorder. Huwag po tayo magtiwala sa mga vested interest ng mga yan. Suriin natin mabuti kung may tayo relasyones sa mga Amerikano. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. From G. Agustin, sabi niya, Israel is too much to be God's people. And from Hirashita Briones Dolores, salamat po. From on this other side, let me see, hindi ko na makita, nawala na po yung thread. Nandito, Arnel Batang, sabi ni Arnel Batang, good night, Maui G, nakakatalino, sabi niya. And okay, I think that's about it. Well, thank you very much po sa inyong lahat. And ang talagang nakakataba ng puso po ay kung marinig namin na yung naasahan po ninyo kami sa accurate, informed reports and opinion po. Yun ang pakay natin dito. Kaya natin nilalabanan yung mga malalaking media na may maaring mayayaman, sobrang mga bilyonaryo. Tayo puro voluntarism, and thank you kay Kajos ulit, and sa lahat sa inyo. Maraming salamat and have a good day.